Sweldo mga kabalen, good day mga katapik! Alam nyo ba na ngayong araw ay makakakwentuhan natin ang hindi lang basta pasado. Pero siya lang naman ng top notcher! Number one! Top 1 sa katatapos lamang na September 2023 Agricultural and Biosystem Engineers Licensure Examination. Baka kayo namamangha rin at parang, ano daw? Malalaman natin sa ating bisita. Pinapakilala ko po sa inyo. Let's welcome Engineer Lee Henry David Castro mula sa Bataan Peninsula State University. Congrats po sa inyo, Sir Lee. Engineer Lee, kumusta po kayo? Salamat po, Sir Jody. Salamat po. Okay naman po ako. Ito, medyo hindi pa rin ako makapaniwala sa kung ano yung nangyari. Pero unti-unti nagsisig in na po. Yan. Pero siyempre, umpisahan natin nung ikaw ay bata pa. Nung bata ka bali, masasabi mong ikaw ay achiever na. Ikaw ba'y naging valedictorian o parang nasa ano lang ako, middle of the pack, pero wala, ganun talaga. Paano bali yung kwento mo nung bata ka? Definitely not po. Nung grade school especially, but I didn't start being recognized as an honor student until I was in high school. Pero kahit na nung grade school po ako, even though I didn't found interest in other extracurricular activities, well, aside from journalism, hindi naman po naiba sa akin yung classroom. I never disliked going to school. I felt comfortable in the classroom. And the day siguro na nagbago yung lahat is back in 2018 when I managed to graduate valedictorian top par class from in SPBA sa St. Peter po. And I actually managed to qualify for DOST scholarship. Since then po, dire-diretso na, medyo tinutukan ko na rin po yung ACADS ko. Yan. Until now po, meron na po. Pero noong kolehiyo ka, ito bang kursong kinuha mo, yung may kinalaman sa Agricultural and Biosystems Engineering, tama ba? Ito ba yung first choice mo? Or paano ba? Gusto kong maging abogado or what? Ito ba yung first choice mo? Sir Jody, medyo complicated po, pero it's both a yes and a no. Kasi ang talagang sinabi ko sa mga magulang ko before ako mag-college is gusto kong maging doctor of medicine. Pero ang sagot, syempre, kapag nag-doctor of medicine ako, mayroon pa akong mga kapatid, baka hindi na sila makapag-aral. Pero nung naintindihan ko na nung nag-sink in sa akin na, ayun nga, mayroon pang ibang responsibilities, ito na pong course na to agad yung pinuntahan ko. Hindi na ako nag-isip pa ng iba. Actually, ang dalas din po natatanong sa akin. Pero, ayun nga, kagaya nung sinasabi ko, nakita ko po yung scrapbook ko na pinasa ko nung grade 7. Nakalagay po dun sa career plan. Yung dream profession po talaga is to become an agricultural engineer. Kaya, back then in 2012, parang pa lang po, decided na po ako na maging agricultural engineer. To be honest, kaya ako po talaga siya pinili is, I was just intrigued. Kasi nung bata po ako, I never heard of it. Ang usual po naming naririnig nun is yung civil engineer, mechanical engineer, electrical engineer, yung mga Doktor. usual. Opo, ganun po. Pero sa tenga nung isang batang ako na lumaki rin naman po in a predominantly agricultural town, sabi ko, parang napakasaya naman ng combination ng agriculture and engineering. Ang saya niyang field to be a part of. Kaya ayun, tinry ko. And hindi naman po ako nagkamali. Masaya naman po siyang aralin. Although minsan talagang nakakapakamot din talaga, kahit anong engineering discipline naman po siguro is nakakapakamot din ng ulo. Pero I enjoyed the journey naman po. And hindi po ako nagsisi sa pinuntahan ko. Nabanggit mo kanina, Lee, na your hometown it's an agricultural place. And meron bang naka-impluwensya, friends,
besides on your decision, of course, of kaibigan, kamag-anak, na parang kumuha ng ganito na merong nakatema sa agrikultura, or ikaw talaga yung nag-decide on this? Well, aside po from my father, kasi after I learned I learned of the program from my father that took the course in CLSU back then, pero unfortunately hindi niya po natapos. Yung mismong family ko sa mother's side po, nanggaling po silang lahat as farm workers, not even farmers. Farm workers po sila. So yung mga kwento po nila sa akin na amoy silang kalabaw pag mapasok sa school kasi kailangan nilang magsoga, kailangan nilang, kung gusto nila kumain, mamulot ng mga laglag na palay noon. Kung ano-ano lang po yung kinakain nila noon, kung ano-ano mga patrabaho. Binubungkal po nila yung mga pinitak noon gamit asarol. Yung mga kwento po nilang ganun. Pero kahit gaano kahirap po yung sinasabi nila, pag nakikita ko po na kinukwento nila, masayang-masaya sila. At lagi po nilang sinasabi, napakasimple ng buhay noon. Kaya agriculture I hold it dear in my heart po. At hindi siya mawawala dito sa puso ko. Kaya, ayun, napakalaking influence din po siya sa decision ko. Lee, pwede mong i-explain sa akin in the simplest terms, ano ba yung agricultural and biosystems engineering? Agricultural Biosystems and Engineering, Sir Jody, is simply yung application ng engineering principles in agricultural production at saka in the countryside setting in general po. So, hindi lang naman sa farm, hindi lang naman sa agriculture. So, anywhere that food production is present, nandun po yung agricultural engineering. Malaking misconception po sa course namin is parang hindi kami tinitreat as actual engineers kasi ayun nga po, parang sinasabi is nag-aalaga lang naman kayo ng hayop, nagtatanim lang naman kayo. So happen po na yung campus namin is nandoon pa sa bundok, o tawag po sa amin is mga taga-bundok. Pero sa totoo po, engineering course din po siya. Lahat din po ng engineering discipline ay matututunan nyo. Ang pagkakaiba is gusto natin i-apply sa countryside, gusto natin i-apply sa rural side para matulungan yung mga farmer natin, para matulungan yung fisherman natin, para matulungan natin yung ating mga rural people na i-improve yung kanilang processes, bawasan yung mga losses, at pasaganahin yung kanilang mga pamumuhay. Paano ka naman naghanda sa board exam? Sa board exam po, ang pinakauna ko po talagang ginawa is to relearn kung paano ako matuto. As you may know, Sir Jody, meron po kasi tayong iba-ibang channel na kailangang i-stimulate bago tayo matuto. In my case po kasi, I was an audiovisual learner. So, nung na-realize ko na mas natututo ko through hearing and through seeing, so, syempre, nag-focus na po ako dun sa pag-attend ng mga lectures, online lectures, pati na rin po yung panonood ng video tutorials. Kumbaga parang naging secondary weapon ko na lang po yung pagbabasa. And sobrang naging effective po niya kasi pagdating ng exam, yung mismong mga video minsan yun na aalala ko bago ako magsagot. And then nung natutunan ko po kung paano ako pinakamabisang matuto, it was just a matter of setting schedules and mga goals na pinilit ko po talagang sundin. Para alam ko po kasi na yung board exam is a zero-sum game. You can only expect to get back what you put in, ika nga. Lee, paano mo nalaman na ikaw ang number one? At ano ang unang emosyon o feeling na dumating sa iyo nung nalaman mo? Hindi po ako aware na ganong oras lalabas yung result. Pero lumabas na po pala siya nang hindi ko alam kasi nakamotor po ako. Papunta po kami sa samjihan ng girlfriend ko. So siya po napasigaw habang nakaangkas. Tapos nagulat po, akala ko may nilaglag. Sabi niya, hayaan mo na, sa samjihan ko na lang sasabihin sa'yo. Gutom na rin po kasi ako. Pagdating ko sa samjihan, pagharap ko sa girlfriend ko, umiiyak na po siya. Sabi niya, top 1 ka. Sabi ko, hala, hindi pwede ka. Hindi ako makapaniwala. Yun po talaga pala yung feeling na hindi ka makapaniwala. Inaaway ko siya, halos awayin ko siya, hindi ako naniniwala.
nung pinakita niya po sa akin yung nanggaling talaga sa PRC, doon na po talaga ako nag-start manginig. So, kumakain na po kami nun, nanginig na ako. Sabi ko, Lord, bakit naman ganito? Hindi ko naman hiningi ito, sabi ko. Tapos, ayun po, medyo na-overwhelm na ako ng emotion, hindi ko makontain yung sarili ko. Gutom na gutom po ako. Iyak na yan. Lord naman po. Kumusta yung nanay at tatay mo? Siyempre, mga kapatid mo, nung na-share mo yung magandang balitang ito. Ako masayang-masaya po sila, sir. Actually, pag uwi ko noon, nagmadali nga po ako galing sa Mjihan. Pagdating ko po sa bahay, halos hindi po ako kausapin ng mother ko kasi yung cellphone niya, ang daming nagchat-chat, ang daming tumatawag sa kanya, mga co-teacher niya, na nagko-congratulate. So halos hindi niya po ako maharap anong oras na po bago kami nakapag-usap talaga na nakapag-thank you ako sa kanya. Tapos yung grandmother ko naman po, hindi daw po siya makatulog nung gabi na yon kasi hindi niya alam kung sisigaw siya or kung matutulog na siya kasi gabing-gabi na po. Si father ko naman is nandun siya sa work sa Subic. So isa siyang enforcer po siya doon. So napag-traffic niya daw po yung entrance papuntang Subic. Kasi kausap niya si mami, iyak daw po siya ng iyak. Niraradyo na daw po siya na papasukin mo na yung mga yan. Ayaw daw, ala daw po siya pakialam na pag-traffic niya na daw po. Pero yun po yung isa sa pinaka regalo ng pagpasa sa board exam is yung mabigyan mo ng pride tsaka ng saya yung family mo, lalo na yung mga magulang mo tsaka yung mga kapatid mo. Ano ngayon ang susunod mong plano? Kasi alam mo, usually pag top 1, ay nako, hindi yan ang naghahanap ng trabaho, hindi siya naghahanap ng trabaho, siya ang hinahanap. Anong next plans mo ngayon? As far as specific, sir, wala pa sa akin ngayon. Alam ko po na gusto kong mag-pursue ng higher studies. Alam ko po na someday I want to be a part of the academe. Pero right now, need po ng mga magulang ko yung help ko. So even if makapag-higher studies man ako at makakuha man ako ng scholarship, ay magagastos ko rin po yun sa sarili ko habang nag-aaral. So right now, siguro gusto ko muna mag-work. Pero whatever work I may be honored with in the future, gusto ko lang po na to be in a position na maka-influence ng lives and to see the impact of my work para naman po maging satisfactory or maging satisfying yung pakiramdam. Hikayatin mo ang ating mga manonood, ang ating mga kabataan sa kursong ito, no? Or sa other agricultural courses, no? Dahil hindi naman kinakahiya ang ganitong klaseng kurso. That actually kailangan sila ngayon kasi sa sitwasyon natin sa Pilipinas. Go ahead. Yes po. So sa mga kapwa ko kabataan, sa kabataan ng Pampanga at Bataan at sa buong Pilipinas, hinihikayat ko po kayo na i-pursue ang mga agriculture related courses natin, lalong-lalo na po yung agricultural and biosystems engineering. Alam ko na hindi maganda yung perception ng agriculture sa ating bansa. Alam ko na yung tingin natin sa kanila is maruming trabaho or ikinahihiya natin yung ating agrikultura at ang ating agricultural sector. Pero tatanungin ko kayo, alin ba yung mga gamit or bagay sa inyong bahay na kaya nyong mabuhay na wala ang agrikultura, na hindi kasama ang agrikultura sa picture? Sasabihin ko sa inyo ngayon, agriculture is the mother of all civilization. Hindi tayo nag-start na maging sibilisasyon kung hindi tayo nagkaroon ng agriculture. At agrikultura ang backbone ng kahit anong ekonomiya. Kung humahanga kayo sa ibang bansa, meron kayong hinahanga ang ibang kontinente, i-check nyo yung agriculture nila kung gaano kaganda. At malalaman nyo na ang unang step sa pag-unlad, ang unang step sa pag-abot ng state na meron sila is ang pag-ayos ng agricultural sector, ng fisheries sector ng bansa. At kaya nyong gawin yun kung nandito kayo kasama namin dito sa field na ito. Ipagmalaki po natin yung agricultural sector natin, ipagmalaki po natin yung mga manggagawa natin dito sa sector na ito. Yun po. Lee, muli, congratulations. Maraming salamat sa inyo. Salamat po. I wish you well. Dalangin ko ang patuloy mo na tagumpay sa iyong buhay. Thank you po, Sir Jody. Maraming salamat po. Lagi po kayong tumutok sa CLTV 36 para sa latest updates
Samahan niyo ko ulit sa susunod na kwentuhan dito lang sa Jody's Topic.